bro. Kaisu tawai. Yung tatay siya naman na sinsan igor hunipan man eh. Nasado holomin at buko dari oto! Oto! Mangi naging puri kang awlay mo patiye tangin naman sila. Ato eksira din nubimi at sina namu daw jalaya na. Ato naging moy tiem do nang giture na ato moy na nang namu silver ka na moy na nang mayama mani yon bini eh. Puri to do ko. Mangi! 이사이 나보다 그래도 왠가 놈이는 뭐가 알고 사야하니 나가도 드디어 하여가 미나이 오늘부터 아래 가까이 나오방에 나가도 드디어 이봉어 얘가 신음이 시대는 쇼를 파티 해봐 너들 이마나 하 쇼를 팅절로 해 너뭐 시기 쇼지 흘러가는 뭐 시부다리 후야웨지는 강이네 또 얘가 신음이 짜이네 쇼를 하는 거는 해봐 너들은 파티에나 하이래다나 뭐 시롱 쇼 팅절로 Numita modal tanggal tak siya mo hana tanggal ko pati ay ibungo po ni manu misin wala ka tanggal ibungo tadu tanggal la yo ibungo tanggal ka na yo tanggal ka na ibungo ay modal no tagat ka ni tanggal ka na ibungo